Day 10 na po tayo. Finally, umabot na tayo sa last day ng 10-day basic Photoshop challenge natin. So, ang aaralin natin sa video na ito is kung paano mag-apply ng filters. So, let's start. So, mag-open ka lang na kahit anong image na meron ka. So, itong sa akin, ginamit na natin itong image na to sa previous na tutorials. So, ang first natin gawin is punta dito sa taas, select filter, and then select natin yung filter gallery. So, kung masyadong malaki yung size ng image natin, punta lang tayo dito sa baba, click ng drop-down arrow, tapos piliin natin tong fit in view. So, pag naka-open na tong interface, itong work area na to. So, dito natin makikita yung preview. Dito naman yung mga thumbnails ng mga filters na pwede natin explore mamaya. At saka meron pa dito na nakalagay sa folder. Dito naman na area is yung mga control na pwede natin i-adjust. At dito natin makikita kung anong filter yung naka-apply sa image natin. So, ang una natin i-explore is ditong sa artistic na folder. So, for example, pag-click natin yan yung mga thumbnails ng filters na pwede natin gamitin sa image natin. So, pwede mo i-explore lahat. Mamili ka lang kung ano yung filter na babagay sa image na pinili mo. Pwede din dito sa baba. Parang ganyan. So, pansinin mo dito sa gilid. Kung ano man yung pinili ko na style ng filter, yun din yung lalabas na pangalan dito. Example, ganyan. Just close lang natin yan para makakapag-explore pa tayo sa ibang filters. At dito naman, pwede natin i-adjust yung stroke length niya. Mapapansin mo yan dyan sa image, yung highlight area. Ganyan. Tapos yung intensity niya, pwede natin bawasan. Ganyan. So, if ever na gusto mo pang magdagdag na iba pang filter sa isang image mo, sa parehong image, then, click mo lang tong icon na to sa baba para magdagdag na isa pang layer. At habang nakaselect tong bagong layer na dinagdag natin, so, mamili ka lang ng kung anong filter ang gusto mo pang i-add sa image mo. For example, dagdagan pa natin ng cutout. Ganyan. So, i-adjust naman natin dito yung mga slide. For example, ganyan. Tapos, if ever na mas gusto mo itong sa cutout kaysa dito sa smudge stick, pwede mo siyang i-temporary off. I-click mo lang tong icon, eye icon, tapos ganyan. So, yan lang yung sa cutout na filter. So, if ever na mag-decide ka na i-delete na lang talaga itong filter na to, so, click mo lang yan at click mo lang itong delete na icon. So, pag satisfied ka na dyan, click mo lang itong OK. So, ito na yung image natin na dinagdagan or in-applyan natin ng filter. Ang next naman na aaralin natin is kung paano mag-blur ng background ng image. So, ngayon, mag-open ka lang naman ng bagong image. So, ngayon, pwede mong gamitin yung previous image natin. Ito, pwede natin gamitin to as background. Pero, pwede din mag-open ka ng bagong image. So, sa akin, mag-open ako ng bagong image dito. Ito yung background na i-blur natin. So, magdagdag pa tayo na isa pang image on top sa background layer. So, pwede mag-drag and drop ka lang. For example, ang idagdag natin is ito. Ginamit na natin to dati, itong mga images na to sa previous tutorials kahapon. So, click lang natin yung OK. I-apply natin kung ano yung natutunan natin sa tutorial kahapon kung saan nagre-remove tayo ng background. So, click lang natin yung quick selection tool. I-select natin yung main object. Example, ganyan. Tapos kahapon, ang tinuro ko sa inyo is i-invert yung selection para ma-remove tong mga nandito sa background gamit yung paint brush tool. So, ngayon naman, merong mas madaling paraan. Habang nakaselect yung main image natin, pag i-click natin tong selection mask, yan, para siyang magic. Mawawala po yung mga nasa background nito. At kung mapapansin natin yung layer mask natin,
is naka-black yung nasa gilid kung saan hinahide yung mga pixels dito. At yung white is lang yan yung nakikita natin. Ngayon naman is balik tayo sa pag-blur ng background. So, select lang natin yung layer ng background na gusto natin i-blur. Tapos, kung makikita natin nakapadlock pa siya kasi special layer ito. So, ang gawin natin is punta tayo sa filter. I-click natin tong convert for smart filters para maging editable pa rin siya. So, ayun na-unlock na siya at nawala na yung padlock dito. So, pwede na natin itong ma-edit. At next naman is balik tayo dito sa filter. Gamitin natin itong blur and i-select itong Gaussian blur. So, yan. Na-blur na yung background niya. At ito yung control ng pag-blur ng background and dito sa baba. So, kapag slide mo ng ganyan, nababawasan yung pagka-blur niya. Kapag dito naman banda, ayan, yung intensity ng pagka-blur niya, ganyan. Ito yung preview na, dito natin, pwede natin gamitan ng preview. Ito yung before at saka after. Click OK kapag satisfied ka na sa filters mo. So, kung makikita natin, di ba ito yung background layer, nagkaroon siya ng sub-layer na smart filter. At ito yung Gaussian blur na pinili natin. Ang naka-good thing is pwede natin siyang i-edit anytime. For example, gusto mong bawasan or dagdagan pa yung pagka-blur ng background. So, double-click lang yan at lalabas na naman yung control. Click OK kapag satisfied ka na sa adjustments mo. So, yan lang po yung aaralin natin today. At saka, thank you so much kasi umabot ka ng 10 days. And also, meron tayong bonus. Alam mo ba na pwede kang kumita kahit newbie ka pa lang or inaaral mo pa lang yung Photoshop? Nung nag-umpisa akong aralin yung Photoshop last month, ang ginawa ko is gumawa ako ng account sa Redbubble. So, pwede mo yung ma-search sa Google, Redbubble, tapos click mo lang yung link nila, tapos gawa ka ng account dito. Sign up, o kaya dito sa Sell Your Art. Itong Redbubble kasi, marketplace ito ng mga artists. So, kahit baguhan ka pa lang sa Photoshop, pwede mo nang ibenta yung mga art mo dito. Napakasimple lang yung ibang designs, pero nabibenta talaga. For example, type natin, search natin. Today. Mga text arts lang din nito. So, kayang-kaya mo yung gawin sa Photoshop. So, yung kikitain dito, hindi ganun kalaki. Yung bang, pwedeng-pwede pang snacks, o kaya pang load, ganun. Kasi yung mga price niya, yan, $1. Mga stickers kasi ito. So, kayang-kaya mo yan gawin sa Photoshop. Text art ng kadalasan dito. So, that's it. I hope may natutunan kayo sa 10 days na basic Photoshop challenge natin. Please like and subscribe para sa mga bago pang tutorials. Thank you!